guys! Good evening! Welcome back to my channel. Jhoysam vlog here. So, ngayon guys, meron tayong unboxing about gift. Oh yeah, gift siya guys. From Australia. Itong box kami na nag-arrive sa office siguro mga 1 o'clock. Yeah, 1 o'clock. Bali, 2 weeks siya guys na bago dumating sa akin. So, bali, ano siya, kumbaga, pinarush siya na na dineliver dahil sa pandemic. Kaya hirap tayo makapagtanggap ng mga gift or something galing sa ating mga loved ones. So ito guys, galing siya sa Australia, and then itong unboxing natin is cellphone! Itong unboxing na to. So this is my first time do unboxing, and then yeah, I'm excited. So by the way, kanina na-open ko na siya. Bali, tinignan ko na siya. Pero, pakita ko sa inyo guys kung ano ang laman or anong phone ito. So, this is it. But, before that, kanina, meron akong official receipt na na-receive. And then, meron akong binayaran na 112 pesos. Siguro, something na siya, service charge siguro ng mga nag-deliver. So, bali, galing siya sa EMS, International Courier. Yes, spell po siya dito sa Philippines, yung AMS. So, bali, ayan, my name ko. Tapos, meron siyang, tawag doon, wrong tracking number. Yan. So, bali ito, something almost 2 weeks. Tapos, ang kailangan mo lang, pag-receive mo, 1 valid ID. Tapos, pirmahan mo lang, ganito, ganyan. So, besides sa phone, meron pa siyang something special na surprise. So, galing ito siya sa Perth, Australia. Siyempre, alam na kung sino nagbigay. Siyempre, si my loves. Thank you, my loves. I love this phone, you know. Yeah. Okay, so unboxing natin. So, na-open ko na siya kanina guys. So, gusto ko lang ito sa inyo. Ayan ko siya. Ayan siya. So, open natin yung unboxing. I'm excited to unboxing. So, bali ano siya guys. Kumbaga, yung package natin ngayon, bali hindi siya masyadong, tawag dun? Mabilis dumating kasi dahil sa pandemic. So, ito, pinarush lang siya. Tapos, meron siyang charge na 950 USD. In Philippine is siguro mga something 3,000 siya. Okay na rin siya. Kasi naman siya ito pala rush. 2 weeks lang yung dumating sa atin. So, ito na siya. Unbox natin. So, yeah. Sa sinabi ko, na-open na natin siya guys. So, okay. Pero meron akong hindi pa na-open dito na something. So, by the way, meron pala siyang kasama na chocolate kanina. So, isang box lang. Isang box ng Ferrero. So, ayan siya guys. Ang laman. So, yan. Malit lang siya na box. So, bali, first, ito, hindi ko ito alam. May pinadala ko ba ito. Basta sabi niya may surprise log. Ito siya is scarf. Yes, scarf. Dahil may tayo sa scarf. Something this one. Ayan. Oh, diba? Ang ganda. Oh, ganda siya guys. Ganyan natin. Oh. Travel somewhere. Oh, diba? Ganda. Karay. Okay. Tapos, bago ang phone, may pa-surprise mo na. Ayan siya guys. Maganda siya, malambot. Tapos, 100% cotton. Pashmina. Ewan. Paano i-pronounce yan? Ayan siya guys. Same lang siya yung haba niya. Ayan, maganda siya. So, medyo may tayo sa scarf. So, ayan. Alam ko naman na bigyan niya ako nito, pero hindi ko alam na ganito ang itsura niya kasi hindi niya pinakita sa akin. By the way, nung binili niya. So, ito. So, ayan. Meron tayong pa-heart. Oh, ang sweet, di ba? I love you. Heart. Sabi niya doon, meron daw siyang ilalaman dito sa aking box na something. Matutuwa daw kasi hilig ako sa mga stuff na like this. Tapos, pwede ko siyang i-display or ilagay sa mga cabinet ganito ganyan. Etchos. Ayan. Thank you, my love. And then, ito na ang pinakahihintay natin. Ayan ang phone. Ayan. Ito parang siya, free. Something dito. So, by the way, itong cellphone na pala,
ano siya, Samsung Galaxy Note 8. Yan siya guys. Ito yung ano niya, yung plastic, ano yun, parang cover sa likod. So, ayan, naka-open na siya guys. Sorry, kasi excited ako kanina. Pero, hindi ko pa talaga siya na-open yung phone. By the way, ito siya. It looks like this. Oh, ha? Samsung Note 8, Galaxy Note 8. Yes. Siguro sa Philippines, siguro naging mura din siya. But, ito, sa Australia kasi, kumuha siya nito is, siguro parang, kasi magaling siya negotiation yun siya. So, bali nakuha niya itong phone. Siguro something mura lang. Ewan, hindi ko alam kung magkano. How much or it was. I don't know. By the way, open natin siya. Okay. Ito siya guys. But wait. I need to show you this phone is what it looks like. Oh my god. I'm excited. Okay. This one is just Samsung Galaxy Note 8. Okay guys. So, Galaxy Note 8. Ito siya. Tapos, yung back camera niya is, di ba, itong Samsung kasi is pataas. Ito siya is parang something ano siya, pahiga or what do you call that? Yeah, Samsung Note 8. So, ito siya is maple gold. Kasi ang meron ditong black is different price. Hindi sila, alam ko hindi sila same price. Ito kasi medyo mas price itong isang maple gold. Yeah, something like that. So, wala pa tayong idea kung paano ko siya something gamitin. But, yeah, meron siyang stylus ba tawag dito? Ball pen. Charot. Yan, meron din siyang pangalan na something like Samsung. Yan siya guys. Cute. Cute siya. Samsung. Ayan. Pero ako, for me, hindi ko masyadong gagamitin ito kasi mas ano ko sa kamay lang. So, ito siya guys. So, and then, inside the box is, okay, tabi mo natin yung box natin, a big box. Inside the box, here is, okay, meron tayong quick start guide or you call this like manual. Yeah, manual. Meron tayong manual or kung hindi mo masyadong maintindihan paano siya gamitin. Yeah, siguro mga something may i-adjust lang tayo kunti. Dahil smartphone lang naman siya. So, not like iPhone na siguro may adjustment tayo. So, ito, easy to, ano lang siya. Easy to gamitin. Easy to gamit lang siya. So, ito yung something na pang ano. Yan, sa SIM card. Here, something i-open sa likod ba to? Kalimutan ko. Ang gamit nito. Okay, so, ito, meron siyang accessories something in here. Okay. Ang accessories is, we have a charger. This one, yung kanyang charger, guys. Ayan siya. So, like this. And then, ito daw, sabi niya sa akin, yeah, by the way, before pala, bago niya na-send sa akin to, pinakita niya sa akin pa doon kasi i-open niya yung phone para at least makita ko na agad kung ano ang naman ng box. So, ito siya guys, parang something USB. Ayan, cute. Yeah. 2 USB connector. Ito is micro SD connector. Pag meron kang memory card or something, pwede mo dito siya or connect sa computer, laptop, etc. Adjust. Ayan, blah blah blah. Ayan, dito mo siya guys i-insert. Ayan, like sa parang charger din siya. So, another accessories is, yeah, hindi mawala yung headset. Okay. But, meron tayong pa-arrive na headset. Meron tayong Bluetooth headset. Ito kasi, kasama na siya. So, ayan siya guys. And then, meron tayong, okay. Diba? Nilagyan niya talaga yung box ng something, safety siya. Kasi may mga bubble wrap. Naka-bubble wrap. By the way, naka-bubble wrap talaga siya guys. Yung phone for protection. Ginagawa mo! Like that. Hey guys, natuto kasi tumawag si my loves. You know naman. Ayan, so sabi ko, wait lang kasi nag-unboxing pa for this phone. Very excited tayo. So ito guys, ang gawin natin dito is open natin yung kanyang another accessories kasi bilhan na din ako ng mga accessories. O diba? Siya na talaga guys. Naka-bubble wrap something pa siya. Ayan, so malayo yung pinanggalingan kailangan maging
maingat sa pagpadala. Dandaran, dandaran. Oh my God, very beautiful. See, this is the case. Oh my God, tempered glass looks like this. Oh, very nice. See? Yes, very nice siya, guys. Parang hirap mo nito ilagay. Kasi mahirapan ako, hindi ako sanay mag-hilig mag-ano nito. Ilagay, guys. So, by the way, I try my best na ilagay ko to siya, guys. So, yeah. Basta importante, ipakita ko sa inyo na nag-unboxing tayo. For sure na okay ang items sa loob. And then, safe natin siyang magamit. And then, yes. So, meron tayong bagong phone. Pero yung tumulong phone ko, hindi pa rin siya sira. Kasi dahil may inatay sa gamit. So, parang it takes longer na lang gamit sa akin, guys. Kasi, yan. Yeah. Okay. Oh, very nice. Okay. So, kailangan natin tama dito. Tada! Wow! Samsung! Happy for this. Thank you for the... Oh, ano daw? So, by the way guys, meron tayong wifi. So, kailangan natin po i-update yung kanyang mga application something? I don't know. So, okay. Tanahin ko siya kung paano natin ito i-update kasi something... My God, France! France siya guys. Wala akong maintindihan. Kita niyo ba? Kung ano yung sinasabi dyan? Wala tayong maintindihan guys. Kasi hindi tayo taga-France siya. Charot. Apple, ha? Ano daw? Okay, so, okay guys, pag-aralan ko to guys muna ha. Meron siya Samsung, okay. Tapos meron tayong i-open ulit na. The other one is, bongga siya guys. Ang cover is only maple gold. Hindi tayo mahilig sa maple gold. Parang relo ko lang na rose gold. Ayan, so, ayan. Gold. Everything is gold. Kaya maganda siya dahil, Samsung talaga siya guys. Ay, ang ganda. Super nice siya guys. Ayan. This one is a cover case. A case cover. Yeah, something like that. So we can put our phone inside and then we can use like safely. And then we can protect our phone in damages when we do drop or yeah, whatever. Oh, ha? Ganito na siyang protective cover. Very nice guys. Ayan siya. Oh, kaya nalagyan ng ating something money. So meron tayong pera. Ayan siya guys. So also is maple gold. So I tried to put in here. Pero wala pa siya guys. Ayan. So this one is, yeah. Okay. Oh my God, very nice phone. It looks like this. Oh, thank you very much. Heaps of thank you, my love. Oh, diba? Special gift to guys kasi wala man occasion. Oh, diba? Nakapinagpilita pa natin ang ating mga oras. Ayan, yun siya guys. So, and guys, thank you very much. Happy for this. Thank you, Samsung. Thank you sa nag-deliver. Thank you, my loves, pagpa-package. And then, very much appreciate. Yes. So, by the way, thank you for watching guys. So, meron pa tayong mga unboxing guys. So, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, kaya pwede ka mag-subscribe, like, share kung gusto nyo naman. If you are willing to, subayan ang aking mga video, hindi naman tayo araw-araw ng video kasi busy naman tayo sa work. So, yeah, I'm happy to share this. And thank you for watching guys. Bye!